TV. Today, kakain po tayo ng sizzling bitukang manok sisig. Spicy buffalo buffalo wings at pritong bitukang manok. Meron po tayong gulay, Steamed broccoli. pipino, At may sausaw po tayo para sa sisig. At syempre rice. Ah, Kain na ano po po tayo tayo? mga ka-Food TV. Yan. Alam ko yung ngayon nyo lang po na nalaman na mayroon palang sizzling bitukang manok. Dito po Yan. sa Kapampangan, ito po yung pinaka-pulutan. yes, pulutan. Yan. Mag- Pinupulutan to kaso ulamin namin para maiba naman ito. Dapat iinom siya. oo. Kaso lang walang nagtitinda na. Hindi ako pwede kasi nga nakasumpong yung acid ko. Acid. Una subo para sa inyo. Para po sa inyo, Kaputi D. Kain po. Sarap. Sa susunod na lang kami iinom. Para ka na rin kumain ng ng pork sisig. Sarap. Ang sarap. Ano lang to, pinirito lang, tapos nilagyan na lang sibuyas, Tsaka ano. kalamansi. Try nyo po. Hindi na namin napakita eh. Papakita sana namin paano ganun. Kaso may ginawa lang ako kanina. Sarap na ano. Buffalo. Tingnan niyo yung lipstick ko. Kumalat. Try nyo pong gawin mga ka-foodie din. Sobrang sarap po. Siyempre, bago kainin, di ba? Linisin mabuti yung bituang. Yes. Mm-hmm. Ala-ala kainin pati dumi. Huwag po kayo mag-aalala, nilinis mo namin ng maayos yan. Kumalat yung lipstick ko. Meron pa? Oh. Tignan mo. Broccoli. Malutong. Ano? Malutong to. Sarap. Try nyo nang gumawa ng sizzling bitukang manok. Ang sarap. Para may kakaiba naman ng sisig na lulutuin niyo.
Sarap ng buto. Pinakaano pa, di ba to? Oo, kapag masarap yung manok, pati buto, tsaka malutong yung ano. Di ba pinirito to? Susunod din ko na gagamitin tong magic lipstick na to. Kasi daw, kapag daw ginamit mo to, gaganda ako. Parang di mo nakagumanda. Ganun pa rin yung mukha ko sa salamin. Baka fake. Mhm. Paano hindi fake? 10 piso lang. Magic lipstick. Tatagal. Pupula. Nabukasan magano yung umuso mo. Ngayon mo lang natikman yan, ba? Time ko lang natikman yan. Sarap. Ang aga nang nagtitinda ng tinapis. Ano? High lockdown nag-ano sila. Yung nagtitinda ng mga tinapay. Kahit lockdown, nagbebenta pa rin sila. Anghang. Baka pati sili kinain mo. Mahilig ka naman pala sa sili, no? Cups. Nakain ko sila. Pagpin mo. Masarap to pang pulutan, no? Ba't di ka kasi uminom? Sabi ko sa'yo, bibili tayo eh. Susunod kapag tayong dalawa. Diba dapat kaming dalawa ng mga kaputibig? Masarap uminom kapag may kasama ka. Oo. Kapag ikaw mag-isa, boring. Boring, di ba? Sarap. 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 Ano? May stick pa. Munti ko ako nga nakain kanina eh. Natusok lang yung labi ko. Hindi natusok, nakain ko dun yung ano. Oh, toothpick.
Mahirap lang ngayon. Mm-mm. Kasi alam lang niya ng ano, niiyaw lang yung ano, di ba? Bituka manok. Pwede rin palang gawing ano, sisig. Ano, masarap. Sarap ng ano, bumpalo. Buffalo. Ay, bakalo. Hmm? Sobrang sarap, nakalimutan ko ang pangalan niya. Oo nga yun. Sobrang sayot. Hindi mo ako kinakausap. Mm-mm. Gusto mo yan? Kasi tayo. Yan. Yan. Ano? Sarap. Sarap. Nagbigay na ako. Kaya mo to? Masaya na. Kasi tayo. Ha? Hmm? Kasi daw tayo. Oh. Ano? Nilalagyan pa ng sili. Hindi na kasi kasi na ano, nanghapan mo eh.
Sarap. Huwag ng pang-umaga sa. Mm-hmm. Oh. Saan? Para mo tayo. Wala. Ano na? Mabus namin guys. Sarap. Ayun, meron akong luto. Ano? Dali, pagkakas lang ako. Sarap. Sobrang busog. Kaya na. Kaya na tayo. Maraming salamat po. Please don't forget to like, share, and subscribe. Thank you.